Sa'yo
mother, bago niyo po i-blow yung candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Sana dadami pa yung pira ko. Happy birthday, Mami At syempre, meron ko inihandang letter. Oh, amuyo na sino tinangitan? Oh, Madam Dama. Ito po ang letter. Dito po natin malalaman. Maaari po magbasahin ni Kuya Joseph. Baka nagbasa ko text sa akin. Ito. Happy birthday sa reyna ng pamilya namin. Ang pinakamaganda at nagbigay ng buhay sa amin. Hindi sapat ang regalo at salitang salamat sa lahat ng ginawa niyo para sa amin. Sa pag-aalagang walang kapantay, pagmamahal na walang hinihintay, na anumang kapalit, ang pag-unawa na hindi nasusukat. Maraming salamat, Mami. Este pala, nadulas nanay pala. May nagkatupor tayo sa mga mami kayo. Sana bigyan pa kayo ng Diyos ng marami pang birthday at malakas na pangangatawan. Happy birthday and I love you so much, Nanay. From your beautiful and sexy daughters, Rivelyn and Bernadette. Ayan, mother! Sila po ang nagbigay ng sorpresa at syempre, kailangan po natin kuhanan ng message si Kuya Joseph. Ano po ang message niyo po sa inyong mother? My only wish, sana i-straighten pa ni God yung buhay nila. Ayam ka man. Kasi para may bigay ko pa yung gusto kong pangarap sa kanila na iparamdam sa kanila kung ano yung deserve nila na kasi galing kami sa hirap. Yun, tama ka. Gusto ko ipakita sa kanila, iparamdam sa nanay ko na paghintay lang kayo in God's perfect time, babawi ako sa inyo. Basta mahal na mahal kita nanay, ano kayo. And thank you for everything and for your unconditional love. Ayan! Kiss! Happy birthday, Nanay. I love you. Ayan! Happy birthday, Manang. I love you so much. Sana matagal pa ang iyong buhay. Okay! Ayan po, mother! Ayan po ang mensahe po sa inyo ng inyong mga mahal sa buhay. At syempre, ano po ang inyong message din po sa inyong anak na si Ma'am Rivelyn at Ma'am Bernadette. All the way from Toronto, Canada! Ayan! Sa inyong mga apo. O, sige, mother. Maraming salamat. Kada kayo ng anak ko, amin nga po. Nanay ka na. Dahil mahal na mahal kayo aking anak ko. Paris kayong anak ko. Inayat kong anak ko. Graman di ako. Salamat po niya. Ayan. Okay na po yung mother. Kaya yung kaibigan. Utang po tayo. Okay. Siyempre, mother, magpapakilala na ako. Okay? Nirakot naktat ka. Ayan. In behalf of Edmonton's Flower Shop and Parties, thank you kay Ma'am Rivelyn and Ma'am Bernadette at syempre kay Sir Joseph. Thank you din po sa pag-trust at pagpili po sa akin at sa amin. Kasama po ng aking ayan. Ayaw, di mo sabi na asawa. No! Siyempre, marami po nagmamahal sa inyo. So, maganda ba ang Pinas? Oh, maganda! Ayan. So, ayan po. Ingat po kayo dyan, ma'am. Salamat sa pagtitiwala ulit. Thank you. At saka, siyempre, yung lahat ng mga tao dito, maraming salamat sa pagkakay, mother. Dapat alisin mo yung mask mo para makita din nila. Oh, no! Dapat sunod tayo. Ayan, thank you, bye! Happy birthday, Nanay. I wish
wish for you to have another wonderful year. May you stay healthy and happy for the years to come. I know that you hold a special place for me in your heart. I want you to know that you are holding a special place in mine too. Happy birthday. Love you. Happy birthday, Nana. I love you. I wish you have a good birthday. Happy birthday, Nana. I wish you have a good birthday. I love you. Hi, Nanay. Thank you for taking care of me and Dee when my parents could not. I appreciate for all the times that you cooked for us, all the times that we laughed together, and all the times that you braided my hair. Just thank you for being such a great grandma to all of us. I hope that you're doing great in the Philippines, and I hope you're staying safe. Love you, and happy birthday!